Welcome to my channel. My name is Aileen. By doing ketogenic or low-carb diet, napaburn din ba yung fats sa legs and calves? Yung pag-burn ng fats ng katawan natin kapag nag-follow tayo ng keto, kapag nag-follow tayo ng low carb, is hindi siya nakafocus sa kung saang body part lang. Basta kung nasan yung fats, yun yung kukuhanin nila na source of energy, or yun yung i-burn nila para gamitin na source of energy, unless nag-exercise ka. Kasi kung ano yung body part na nag-work, yun yung nangangailangan ng mas maraming calories. Yun yung nangangailangan ng mas maraming source of energy. Kaya kung everyday nag-workout ka, tapos nagpo-focus ka sa arms mo, dahil na-overwork si arms, ibig sabihin, kay arms din nanggagaling yung mas maraming fats na nababurn ng katawan natin. Kung mag-exercise ka sa legs, yes, of course, mababawasan po. Mas marami yung mababawas na fats dun sa legs natin. Pero kung ang target mo lang na weight loss is sa legs mo, hindi po mangyayari yun kasi maglulose ka talaga ng maglulose ng fats sa buong katawan mo. Kasi ang diet naman, ano naman yun, yung weight loss mo naman, pag nag-diet ka, is general naman siya. From head to toe naman siya. Hindi siya yung nakafocus lang sa isang body part. Yung mga weight loss na nakadirekta sa pag-focus ng isang body part, makukuha mo yun, ma-achieve mo siya by doing exercise. Kaya lang pagdating sa calves, si calf kasi guys, hindi naman yan fat. Muscle si calf. Yun yung binti, yung muscle natin sa binti, sa likod ng ating lower leg. Muscle po yun. So, hindi po siya lumiliit. Ang only way para mapaliit ang isang muscle is kung hindi mo siya gagamitin. Ibig sabihin, hindi ka kikilos, hindi ka maglalakad, wala kang gagawin. Nakaupo ka lang sa isang tabi sa loob ng ilang buwan. Mag-a-atrophy yung muscle mo nun, tapos liliit siya. Yun lang yung natatanging way na obviously, hindi naman natin gugustuhin na gawin kasi syempre, sino ba naman yung willing na umupo lang sa sulok ng ilang buwan, diba? Para lang lumiit yung binti nila. I feel you, girl. Kasi ako mataba yung legs ko, tapos yung binti ko malaki rin. Yung calf muscle ko, genetically siya na malaki. So, kaya ayoko rin nang nag-exercise kasi natatakot ako na mas lumaki yung aking binti. Pero ngayon wala na akong pakialam kahit mas malaki yung binti ko kaysa sa buong katawan ko. Minsan pakiramdam ko yung binti ko mas malaki siya kaysa sa hita ko, which is totoo naman talaga. Pero ngayon wala na ako masyadong problema. And medyo mahirap bumili ng pantalon kasi yung waistline ko maliit. Kapag bumibili ako ng mga yung gym clothes, yan. Kasya sa waistline ko yung small, kahit extra small pa yan, kasya yan sa waistline ko. Pero sa hita ko, medium ang kailangan. Tapos sa binti ko, large dapat. Kasi yung medium, sobrang sikip. So, ang hirap. Kailangan every time na bibili ako ng mga pang-workout na damit, tatahiin ko pa yung sa waistline. Kasi nga, nalalaglag sa akin. Hindi naman kasya sa binti ko, tsaka sa hita ko yung size small, at tsaka extra small. Kaya ayun, I feel you, girl. Pareha tayo ng structure ng katawan. And wala na tayong magagawa dun kasi genetic na yun. Meron kang mga exercise na pwedeng gawin para mas maganda yung maging shape ng calf muscle mo. Yoga at saka Pilates. Kasi ang mangyayari with yoga and Pilates, parang nagiging mahaba. Yung nagiging lean yung muscles mo. So, magiging maganda rin yung shape ng iyong calf. Hindi siya liliit, yung parang, yung super payat, kagaya dun sa iba. Genetic na kasi yan eh, so hindi mo na talaga siya mababago. Kung mapapansin mo, manood ka ng mga boxers, yung ibang boksingero, yung binti nila, parang stick lang siya. Kahit na bongga yung leg exercise na ginagawa nila, hindi talaga lumalaki yung binti nila. Yung iba naman, malaking-malaki talaga, parang yung kay Pacquiao. Kasi nga, dun sa mga tao na may mga skinny na legs, genetic na talaga yon. Unfortunately, sa atin, hindi na natin mababago yon. Pwede lang nating ayusin yung shape niya. So, by doing Pilates and yoga, makakatulong yun para mas maging mahaba yung shape ng ating muscle sa binti. Pero hindi siya liliit. For cardio naman, kung mahilig kang tumakbo, nagte-treadmill ka, siguraduhin mo na naka-flat siya palagi. Kasi pag naka-incline siya, nakakalaki ng binti yun. Growing up, marami akong insecurity, as in sobrang dami. And number one doon yung binti ko. Kasi nga, ang laki talaga ng calf muscle ko. Guys, hindi talaga siya proportion sa katawan ko. Pero, ayun, I learned to love myself. It's a very long process. Kaya dun sa nag-send ng question, kung tinatanong mo to dahil isa to sa mga insecurity mo, or wala lang, gusto mo lang siya nung mapaliit
ng konti. Then, ayun, Pilates and yoga, tapos proper diet syempre. Para kahit paano lumiit siya kasi walang fats, tapos muscles lang siya, and ayusin natin yung shape ng muscles para mas maging maganda yung itsura niya. Yan lang yung magagawa natin. Hindi siya kagaya ng tiyan na napapaliit, ng braso na napapaliit. Thank you so much for watching and have a good day! Bye!